Gagi, pare. Kayo na? Broski! Oy, Broski, what's up? Wow, Gagi, pare, sanggala, Gagi, pare. Broski! Tuloy, What's tuloy, up? tuloy kayo. Tara, tayo, pare. Gagi, pare. Welcome drinks for you. Oy, This is our iced tinutong na Uy, bagas. paborito ko yan. Sakto, Yes, may pa-welcome tinutong na drink ka, bagas. bro. Welcome. Kumusta ang biyahe nyo, pare, Gagi? Gagi, pare, sobrang layo pero ang ganda dito, bro, sa ano. Nasa ba yung condo mo dito? Anong condominium, Gagi? Sabi mo may condominium ka. Gagi, pare, we're in the province. Oh. It's Kubo-minium. Ay, condominium? Gagi, pare, Sala. Kubo-minium, Gagi. Welcome to my Kubo-minium. Gagi, pare, pasensya na. Di ako nakapag-ready. Hindi ako Kagigising mo pa- nakakarigos. Kakagising mo pa lang ba? No, kagagaling ko lang sa may umahanan. Ah. Oo, Gagi, pare. And then, pasensya na. Also nga pala, gusto nyo bang lumaog sa harong? Sandali lang, Sa Kubo-minium? Hindi ka ready pero nakabarong ka? Oo, ganito talaga. Ah, Ganito ganito ka kami dito? sa Kubo-minium. Tama, Oo, sige. Gagi, pare. Alisin ninyo yung Havaianas ninyo, ha? Ay, sorry. This is Bakyak. Pag naglaog tayo sa harong natin, Ah, sige, yan sige, lang sige. dapat yung sulot mo.